day! Madlang bikers, hanap mo ba ay isang spot o magandang lugar para ma-adventure mo? Tara, kuminda ako sa'yo. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do consider like, subscribe, at hit the notification bell button para ma-update ka sa sunod nating mga videos. Going back to the topic mga kagwardo, may i-recommenda ako sa inyong isang lugar. Napakalapit na lugar, which is sa aming na-adventure, no? Sunday. Kung gusto nyong malaman to, samahan nyo kami mga kagwardo. Bago ang lahat, pupuntahan muna natin sila Master Gilbert, Master Ed, at si Gilles One Bikers. Bali, apat kaming magra-ride sa Makati Avenue. Doon kami mag-meet up. So tara, samahan nyo ako. Ulat tayo. Alright, touchdown Makati Avenue. Little bit more. Time check 5:20. Late na naman tayo, men. Patay tayo. Ako na ata nagiging budol dito, Hindi na budol, Ayun na sila. Kita ko na sila dun. Antayin na natin mag-go. Saan kayo? Kanina pa ako dito, Saan kayo mga yon? Wala pa akong nakita dito, Kanina pa ako dito, nandito na pala. Hi, pan! Kanina akala ko ako nauna. Kayo pala. Good morning, good morning. Sir. Budol na lang. Si Budol na lang, Ay, ito si guardo ba? Sir, morning. Wala akong stand, ilagay ko muna. Usitin ka raw, Master. Usitin ka raw sa hon. Kumusta? Ba't ka wala? Sir. Parang laruan mo. Yun, naman talaga. Nagpapahinga, laro mo yan, Lalaroin natin ito mamaya, Maraming salamat, Master, sa laruan ni Deborah. Ako, hindi ko ito papakita kay Budol. Kaya mamaya, agawan ako nun. Parang kaya nagpagkasama tanda. Wala yun? Dito? Ito, nabudol ako nun, Asa ko pa. Lagi ako na parang gano'n, pinaasa ako nun, Wala yun, duty yun. Alright, ride out time na. Time check 5:46. Dumating si Budol. Ayan, nandun na si Budol. So bali 5 pala kami. Mula dito sa Hilpuya Tabinyo or Buendia, aakyat tayo doon. Aakyat tayo doon sa tulay na yun. Tapos mag-iidsa tayo. Tapos mag-Ortigas na tayo. Umahon ang naayon, palakas ng iyong tuhod. Ito palang kiliti na. Uwi na tayo, pagod. Yan, idsa. Bababa tayo dyan. Dito tayo bababa. Yan naman, PGC. Yung tulay na yan. Alright, nakakatawid na tayo sa isla. Ito ng kalayaan yan, pakalayaan. BGC yan, Pasipay yan. Guadalupe yan. Sugo, Guadalupe tulay crossing. Lang nakaragay sana ni Master Gilbert. Pangalan mo pala, Master? Alpi po. Albi? Alpi. Alpi? Opo. Bus Alpi. Sa naka-road bike namin. So lagot kami nito sa ahon mga. Kaya nga, ayan, packet ng tulay. Diretso ng tram yan, Quezon City. So dito lang tayo.
Mag-Ortigas tayo. Ortigas Sabino. Papuntang Antipulo. It's a shrine. Monument. Good morning. Good morning. Robinson Gallery. So, direct train lang natin to hanggang Pasig, hanggang Antipulo na. Tikling. Sa Tikling tayo sa sunod. Pagdating nyo sa lugar na ito mga kagwardo, huwag kayong kumanan dahil papasig yan mismo. So dito tayo pakaliwa, papuntang Antipulo. So yan, time check 6:18 ng umaga. Yan, makikita mo na yung pagkabuhay ni Haring Araw. Good morning. Anong ilog ba ito? Basta ilog yan. Ilog Pasig. I-bank. Up. So, approaching Tikling. Okay, ito. Sumakit gilid ko doon. So ito, bago magrotunda ng Tikling, huminto ako para mag-recharge ng tubig. Sumakit yung gilid ko. At tinantay ko si Master Gilbert. Yun nga lang, hindi ko siya napansin na dumaan na rin pala. Buti na lang sinabi ni Master Ed na nandun na, sunahan. Wala pa si Master. Nangyari. Ninantay ko si Master. Nandun na pala daw. Yan pala. Lastik ko. Kaya lang yan. Inantay kita rin. Nauna ka pala. Wala. Antay ako ng antay dun. Sabi ko nga, simuno ba, Master? Nauna ka pala. Oo nang tanay. So dito tayo. Papuntang Antipolo. Tapos sa Mystical Cave. Yan. Ito yung rotunda ng Tikling. Para sir. Pero bigyan ko kayo. Bigyan sir. Ito na yung masayang journey. Si Master sinabawa ng babae. Sarap. Yes sir. Lalakas oh. Sir. Pataos. Ito yung pinakaunang ahon ng Antipulo mga kagwardo. Kung kabisado nyo yung ahon papuntang Antipulo Cathedral, ito na yon, ang unang ahon mula sa Tikling Rotunda. So may napansin ako dito sa mga kapwa natin siklista, which is mga naka-road bike. Napaka-risky ng ginagawa nila. Sinasakop nila yung gitna. So sa halip na bibidyohan ko sila Master sa pag-ahon, so hindi na ako nakipagsapalaran na makipagpatintiro sa gitna, no? Baka madali pa tayo dyan sa gitna. Maririnig nyo naman nagagalit na yung mga sasakyan, nagbubusina na kasi sinasakop nila yung gitna, which is very wrong, no? Pag nasa kalsada tayo, gilid lang po tayo. Kung nabagalan ka man sa unahan mo, overtikan mo ng may lakas, no? Na may lakas loob na talagang overtika diretso para hindi ka makaabala sa ibang sasakyan. Napakadelikado. So ang ginawa ko dito is binuntutan ko na lang sila hanggang sa makarating sa recovery. Maiksi pa lang tong unang ahon Sabi ko, bigyan ko kayo. Hindi ko na kayo makabil. Nakatutok ako doon sa tatlong road bike Hindi ako makano, nasa gitna yung isa. Hindi ako si Master. Ako si Master. Bumuhilo pa si Bodol Lakas ng kasama niya si Master Alto. Nandun na sa taas. Lumitan natin ng lakas.
Habulin natin. Tumahabol. Hindi natin mabidyohan yun. Gagawgan. Sumakit gilid natin. Patay tayo. Sir. Sumakit gilid ko. Sumakit gilid ko. Sakit ng gilid natin. Tayo lang. Ito talaga. Terus. Takut. Harus. Parang nasabog yung gilid ko. Ang sakit ng gilid ko. Hati ko. Ini mga ta. Sakit ng gilid. Okay. Tara. Dandahan tayo. Master, nandiyan. Ay, hindi pala. Kala ko si Master. Hindi. Gusto pa rin sumurin sila. Tayo na sa Antipolo. Yan, ako na naman. Hindi nila tayo napansin. Grabe sakit ng gilid natin. Ahon tayo dito. Kakabulay natin sila sa taas. Grabe. Ako na naman. Kaya natin i-one shot to kaso sumakit talaga. First time to. First time to nangyari sa akin. Sumakit yung gilid.
Sumakit yung gilid ko. Sumakit yung gilid. Ano? Sumakit. Grabe. Tara. Dandahan tayo. First time yung nangyari sa akin. Pero ahon pa rin naman oh. Grabing hangin lang. Sakit ng gilid ko. Wala, sabi ko, bibidyoan ko kayo. Sumakit gilid ko. Parang sasabog. Grabe, first time yung nangyari sa akin. Maganahan na ako, di ako pumutol eh. Ha? Di ako pumutol. Dito ang sakit. Okay ka lang? Ha? Try natin. Matayo yun eh. Burger King. Tumulong sa dunya. Ito nga mga kagwardo, no, nagkamali tayo dito sa part na ito. Habang nilulusong natin to, hindi ko natandaan yung palatandaan ko sa lugar kung saan kami kakanan. So lumampas kami dito ng malayo, mga siguro around 1.5 kilometers. So dapat dito pala sinilabasan ng kulay blue na sasakyan, diyan kami kakanan. Pero nawala kami. Ha? Tika muna. So ayan, nalampas kami, kaya hindi napunta sa malayo. Ito na yung tamang daan. Ito na yung papunta sa Puebla. Medyo rough-road ah. Naka-road bike pa naman sa atin. Ha? Kaway-kaway dyan oh.
Sarap mabudol. Budol rides. Hi fans, budol rides. Diretso lang, boss. Tatay na. Hunin to mamaya. Dandahan tayo kasi hindi natin kabisado yung daan. Napakatirik. Naku po. Halos hindi kumapit yung preno ko. Ha? Walang brake pad yun? Antayin natin yung si Master Alpe. Ano na naman yan? Master! Master! Nagpopunas na ng mahiwagang haplas. Ay, agay-agay. Sumakit pa naman gilid ko, hindi ako makatulak. Antayin muna namin siya. Habang mag-aantay, papalitan ko muna ng baterya kasi malulubat na. So, yan. Sa part na to, tinry Master Ed na palit sila ng bisikleta at upuan niya sa frame at alalayan yung preno sa paa, tukod-tukod. Kaso hindi pa rin umubra kasi sa sobrang tirik, no? Kaya nagpalit din sila ulit at umuna na kami sa baba. Inantay na lang namin siya doon sa baba. Ha? Bodol talaga, bilib talaga ako sa lesson. Grabing tirik dito. Ang tirik. Grabing tirik oh. So, yung kasama nating naka road bike, hirap lumusong yan pag ganito kasi yung caliper nya o yung preno nya, so alalay lang muna. Tutulak talaga ng tutulak yan. Grabing tirik eh. Hindi nga ba yun? Hindi natin kabisado yung kalsada kaya careful tayo. Yung mga sasakyan at saka bahayan baka may tatawid, no? Oh, yeah. Yan o. May kanto. Oh. So yan, nakarating na. Tara na. Let's go na, let's go. Ha? Ano experience magtulak sa palusong? Baliktad tayo para nakatix dito. So tara. Patuloy tayo. Matakot lang dito, ang daming truck, lalaki. So, pagawaan kasi factory kasi na siminto yung dinaanan natin kanina, bandang kanan. So, nakakatakot. Kanal na. So, yan, factory ng siminto.
Kaliwa master ha. Kaliwa. Saan kaliwa to? Dito o doon? Tika. Tika muna master. Tingnan muna natin. Dito. Alright. Tuwang-tuwa na si Master ay Alpin ito. Ganti na to. Ha? Marami to. Trail na naman. Ginusto mo yan eh. Lagot. Naka-road bike. Lusong pa rin. Rough road. So ganito yung daan. Ako po, walang nag-expect nitong ganito na naman. Gaganti yan. Loko kayo ha. Kawawa si Boss Alpe. Yan. Nakikita naman. Smooth na lang tayo kasi si Boss Alpe naka road bike. Tapos medyo rough road, no? Huwag na nating sige-sigihin. Kawawa naman. Hi, fans! Hi fans, budol rides na naman. Sarap mag-bike? Mga pare, kaway. Anong experience? Budol! Budol. Budol pala si Roger. Apat na MTBs, walang naka road bike. Tara. Trail! Mas matinding trail ko. Ha? Ayan yung paggawa ng siminto. Ayan na. Kita niya ba? Sarap. Ganda ng kalsada, pang budol. Hingal na. Rough road. Wow. Swimming to. Swimming.
Langisin po, kita ng tubig yan. Swimming yan. Tulak. Tulak na lang pag hindi kaya. Ganda na mga pinupunta natin, pre, ah. Enjoy ka ba? So, ang nangyari sa kanilang dalawa? Ano, Lodi? Sa kabila ng pangbubudol ni Google, nakalanghap din ang presko. Sarap dun. San Isidro. Mahirap na mag-e-hydrate. Sarap dun sa San Isidro kung walang nag... Oh, Gugulat ka. Master, sarap sana dun, ha? Kung walang nagtulak. Badal. Lapit na. Yan o. Si Peter Saigan. Diyan na, Master. Unahan. Yun. So, arrival. Dito na. Master, nabutan natin. Mystical Cave. May entrance, Master? Saan ang tagos nito? Highway nang? Oo, ayun lang. Mas maganda pa yata doon dyan, pre. Pagka bumaba, kapag punta. Makati. Pamakati po. Tama. Ayun. Pagpaba nyo yan, naliwa na kayo. Papuntang Pogi nun. Anong highway yun? Sumulong? O, yun na. Atawag yan. Marcos? O, yun. Kasi pag kumanan ka, di ba, papuntang Buso-Buso? Opo. Oo. Salamat sir. Alright. We are finally here in Mystical Cave. Yan. Ganda ng view. Ang lamig ng simoy ng hangin. Simoy ng hangin. Sarap. Nakalabas na kami ng So, tanong tayo kung paano tayo makapunta doon. Boso pa eh. Bantay Cubit Task Force. Yan, Barangay San Luis. Tao po. Tao po. Widya. Tao po. Good morning po. At pwede po ba ipasok yung bike? Hanggang doon? Oo. Wala pong dyan. Walang entrance naman. 50 per head. Saan po yung magbabayad doon? Meron doon? Gaano pa kalayo yung yung cave mismo? Doon pa sa yan doon. Yung daming aso. Di ba nangangagat to? Di ba naninipa yung aso yun? Okay. Ang ganda ng simoy ng hangin dito, no? Lamig talaga. Ano pong pangalan nyo, Nay? Opo. Inday. Wow. So, aakyat tayo dun sa taas. Pwede daw. Nakahagdanan nga lang. Buhatin natin yung bike natin. So, may 50 pesos daw yung entrance. Doon na daw tayo magbabayad sa taas. Wado. Master. Sa taas tayo. 50 pesos daw. 50 pesos.
Yan naman Wala 360. Ang 360 maganda ganyan. Yung kuha mo na. Record ba? Gandaan kasi. Ito yung maganda dito. Yan. Parang pinitin siya din bago makarating sa buwiba. Kailangan mo maghirap bago magsarap, no? Nakakagdanan tayo. Talaga bago mo mapasok yung buweba eh. Ang iba sa hirap. Wow. Ali. Lagyan natin ng ilaw yung. So yan. Ang dilim, no? Ang ilaw, no? Nandito na po tayo. Wow. Ganda. Ito yung stalactite. Tinawag na stalactite ceiling. Kasi tungkol to sa baba, tinawag na stalagmite ground. Bale, 1,000 years ago, nagdidikit yung stalactite saka yung stalagmite, nagiging column. Ito po yung first image ko, yung Pieta. Ito po yung pinaka-shape na mukha ni Mary. Ito po yung mata, ilong, bibig. Ito yung likod. Ito yung tuhod. Ito yung binte. Kalam po niya dyan si Jesus Christ. Ito yung ulo. Ito po yung katawan, Pieta. Yan po yung namatay si Kristo, binabasak. Tara po. Dito po kayo pupunta po. Dito po kayo kayo. Sa part na to, may parang balon dito na pag nag-wish ka daw, tapos naghulog ka ng coins, mag-grant daw ng wish yun. So tara. Magulag lang po kayo ng coins. Ito. Ikaw, meron. Ito, master. So ito na yung pinakadulo niya. O meron pa? Wala pa po tayo sa pinakadulo. Ay eh. So malayo pa pala. Wala daw magingay. Gulat. Huwag lang po sisiyo po. O, picture. Ito po yun. Sabi daw nila po, ano tawag sa paniki. Ano, Paniki po ba yan? ano po yan? Ay, paniki nga. Paano yung panalaman pag paniki? Yung pakpak? Ay, sibol kasi makikita mo talaga. Ito. Paano rin aso yan, aso. Uy. Paniki siya kasi nakabitin eh. Ito po yung black nasa din. Nakaiga po siya. Lang na daw. Opo. Sa shadow nyo lang po siya titignan. Ito yung pinakang noo. Ito yung mata. Ilong. Bibig. Ito po yung baba. Kita niyo po? Sa shadow po siya. Oo. Ito po yung noo. Ito yung mata. Ilong. Bibig. Ito po yung baba. Ito yung leeg. Dibdib. Kamay. Tuhod. Binte. Saka yung paa. Black nasa rin. Yan. Diyan po kayo mag-wish ng forgiveness po. Nakamutan po kayo? Bike lang po. Saan po kayo? Makati. Nakain niyo po yun? Hanggang Makati pupunta dito? Chill lang naman po. Pagod no? Sanay na rin ako. Ah.
Lalong lighter po kami. Ito naman po yung tatlong persona. Ito po si God the Father, nakaupo sa trono niya. Ito po yung pinakang upuan. Ito yung koronang tingin. Kita niyo po? Yung pa-triangle. Ito po yung pinakang ulo. Kasi ito po yung dalawang braso magkahawak po. Nakaganito po siya. Yan. Ito po yung tuhod. Ito po yung binte. Dito po kayo mag-wish ng for peace of mind. Tapos next po, ito yung God the Holy Spirit. Nakabaliktad po siya. Sa shadow niya lang po siya titignan. Ito po yung pinakang ulo. Ito yung katawan. Ito yung pinakang pakpak. Kasi ito po yung God the Son. Nakasandal po yung ulo niya sa dingding. Ito yung pinaka-shape na mukha niya. Ito po yung mata, umiiyak. Ito yung ilong, braso, kamay. Ito po yung susi ng langit. Kita niyo po? Kasi ito po yung miraculous medal. Ito yung ulo, ito yung apa. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Dito po nag-wish ng for peace of mind. Dito po yung health. Bale, ito po yung healing stone. Kaso, hindi po pwede mong bukas po basa yung bato. Pero pwede po kayo sumandal. Mahaba pa pala to, no? Kumikinang. Pwede ba dito? Dito. Oh. Pwede ba upuan to? Basa po yan eh. Hawakan niyo po muna. Ay, yung ano. Basa nga pala. Ito po yung bata. Ito po yung pwedeng bukas sabi-sabi lang siya. Meron ako nahanap na maliit na kuiba. Kaya tawagin natin si Budol para pag may hihila, siya ang mahila. Budol, pasukin mo ngayon. May kuiba. May kuiba pa. Tingin. Wala na. So, walang lalim pala nito, no? Titignan mo, master, mataas. Lalim. Ayan. Ito po yung giant candle po. Ito yung katawan. Ito po. Oh, man. Kasi ito yung pinakang apoy. Wow. Sa loob po ng apoy, may dalawang candle po. Pero bato lang po yan. Lalim. Kasi ito po yung Nuestra Señora de la Paz. Ito po yung Birhen na Antipolo. Ito yung pinakang ulo. Ito po yung buhok. Ito yung kapa. Ito po. Ito yung ulo po. Ito yung buhok. Ito yung kapa. Tsaka yung paa. Yan. Tapos tingin po kayo dito. Ito po yung Serpent of Eden. Ito po yung as na tumukso kay Eva at Adan. Yan. Ito po si Adan po yung brown. Ito si Eva yung puti. Magayakan po sila. Tara po, pababa na po tayo. Ah, doon wala na yan. Meron po, kaso dito po muna. Ah, bababa dyan. Kala ko. Pipil pa natin pala, master. Ha? Pipil pala natin yung stilatin. Ganito. Kasi malabo yung... Pero hanggang dito lang ata ta. Kababa tayo. Opo. Maganda na naman po. Di, master. Wow, wow, wow. Hingit lang po.
Tinanggal ko na yung helmet natin dahil napakainit na. Mainit na yung pakiramdam ko. So nandun na sila sa baba. Kaso nga lang dilim, no? Mahina yung lights natin. Ingat lang tayo kasi madulas. Ano yan, Master? Tinutok lang yung flashlight, master. Naghilaw siya. Ang bato. Niyo po. Pasok na tayo sa kuweba. Maliit. Ito na yung pinakamaliit na kuweba sa Mystical Cave. Ito na yung pinakadulo. Alam ko kasi nagdala po kayo sa mga kuya. Ay, baka masunod po ng pansin. Wawala po magsasaw. Ay, bawal naman sa mga. Alin po yung nasa usawan niyo po? Sa part na to, naalarma yung tour guide kasi may napansin siyang naghugas ng kamay sa Picture na po. sinahod na tubig. So, tinanong niya kung saan yung galon na yon para ibuhos niya. Kasi ginagamit daw pala yan pang gamot. Kumukuha po kasi sila ng gamot po dito. Sensya na po. Hindi, okay lang po. Hindi ko naman po nasabi na bawal din dito sa baba. So, yan. Ito na yung pinakailalim. Anong meron dyan sa unahan? Kasi sure eh. Okay na po, okay na po. Makakatulong kasi niyan eh. Okay na po kami na. Ang dilim. Hindi na makita. So, wala kaming flashlight kasi. Sayang. Alright, tapos na kami mga kagwardo sa pinakailalim. So, aakyat na kami pabalik, no? Tara. So, ingat na ingat kami sa pagbalik dahil overhead lang yung mga bato, no? Kunting pagkakamali mo, talagang masusugatan ulo mo dito. Alright, nakalabas na kami mga kagwardo sa kuweba. So ngayon, as per na tour guide namin, meron daw overlooking dito sa taas. So pupuntahan namin. Which is nasa gilid lang din ng kuweba yung daanan. So tara, puntahan natin. Bilisan mo. Bilisan mo, bagal. So ang bilis nila umahon. Yung tatlo. Wow, overlooking nga dito. Wala. What a beautiful rock formation. Kita nyo yan? Simoy ng hangin, oh. Wow. Sarap. Kahingal. Shout out sa nanonood dyan. Paki-share. Ang ganda ng view. Tingnan mo. Pag nakarating kami sa taas. Yun po, Yan, oh. may isang unggoy. Ang ganda. Yun. Yan.
Ganda ng overlooking dito. Another bundok dun ako. Natakot! Oh, sinangga nila eh. Rinig nyo ba yan? Ang lakas ng hangin. Ha? Pag nandito ka sa taas mga kagwardo, pwede ka dito magtago sa mga puno. Kaso nga lang, natakot ako. Kasi yung palibot mo, puro ugat ng puno at sa malalaking bato, tipak ng bato. So natakot ako baka may lalabas na ahas. Kaya lingon ako ng lingon sa baba, sa taas. Tinitingnan ko baka may nakapulupot na ahas. Sarap sana dito tumambay eh. Sarap dito magtago kasi malamig. Shoutout nga pala ako sa mga kaibigan ko dyan sa QC, sa Team Budol, saka sa Sunday. Thank you. Oh, ikaw. Shoutout po si Julian. Pag hindi, susumbong kita. Kay Guardo. Yan. Dali. Shoutout mo. Seryoso. Shout out kay Guardo Bikers. Yan. Juwa mo. Juwa ko. Oh. Shout out. Shoutout sa TMG, Guardo Bikers fans. Sa mga fans ko, Vicky Yeah. Bello, ha? Sa sponsor, salamat. Shoutout sa asawa ko, sa anak ko kay Idan, si Sandra, mga apo ko, si Yana, si Popoy, TMG, sa mga taga-PS. Paring Kenneth, budol ka. Shoutout din kay Ma'am Shine de la Cruz Papa. Wala akong ibang isa-shoutout kundi si misis ko. Suportado ako dyan. Yeah! 100%. Thank you. At siyempre sa aking mga anak dyan, shoutout kay Bogs, kay Bobby. Princess, of course, si Ninong, may pasalubong sa'yo. Mamaya. Dala na ni Papa. So, sa lubong ko, dahon. So, yan. Paring Kenneth, kay Ma'am Shine de la Cruz Papa, shoutout sa inyong lahat dyan. Taga PSB na budol. Ito yon. Kay Bal, Maleng, shoutout. Shoutout kay Val Magic. Yan. Master, shoutout mo. Shoutout sa mga bikers dyan. Punta kayo dito, maganda. Best. Sulit. Mga ano mo dyan? Oo, siya, 5 months na. 5 months na. Nice. Hinihintay ko na lang si Paring Butol. Oh, magiging ano tayo nito? Shout out Ninong. sa anak ko. Shoutout sa anak mo. Babait kami hanggang Pangasinan. Yun oh. Para lang makahatid. Okay, let's go! Let's go. Helmet ka. Wala kang helmet? Nako, delikado ka dyan. Baka madulas ka dyan. Huwag naman. Ganda talaga ng kamera nito. Master, ang ganda ng kamera nito. Yan. Oo. Puging-pugi tayo. Kaso, umana to sa may-ari. Mahirap gamitin. Han, careful. Suot mo helmet mo, Master. Para hindi ka mahirapan. Para makahawak ka na maayos. Mahirap yan. Sarap ng hangin, Master. Lumabas sa kuweba. Oh, feels so good. Yeah. Ang sarap ng simoy ng hangin. Grabe, ano nito Ito sa complete mo rito pagkano. Pinaiksihan ko muna yung stand. Nahirap eh. Na-refresh ako, Master. Gutom na talaga si Master Ed. Ang bilis na kababa. Ha? Careful. Humawak ka, budol. Baka ikay magulong. Taas pa rin. Huwag ka mong ganyan, mabali yan. Sinasakyan mo. Kala mo siya santuhin kaya pag nagulong ka dyan sa baba. Talas yan.
Saan ba kayo? Kaliwa? Dito. Yan. Oh. Gusto mo bumalik sa kuiba? Yan, kanan tayo. Oh my God. May lahi tayong unggoy. Nakakahilo. Nangyari sa'yo? Pumitik. Nako, duda na naman ako dito. Pumitik na naman daw. Hala ka. Tulak na naman. Sa wakas, nakababa na rin kami. Paika-ika na naman tong isa. Patay tayo dyan. Si Ika boy. Kaya tubig budol. Libre aircon, no? Aircon, no? Sarap. Alright mga kagwardo, tapos na tayo sa Mystical Cave. So ito na, nandito na kami sa labas. So ang kalsadang ito ay tinatawag na Puting Bato, Solid Cement Road. Dito na kami dadaan, hindi na kami babalik doon sa dinaanan natin kanina kasi masyadong matirik doon at gutom na kami. Wala pa kaming almusal, wala pa din kaming tanghalian. So alas 12:18 na ng tanghali. At ito nga, ang labas nito ay Marikina Infanta Highway. So doon na tayo dadaan. Loop ito, loop. Tara! Quarter 1 o'clock in the afternoon, kakain na kami sa Marikina Infanta Highway. After nito, uwi na rin at ayun, magkanya-kanya na rin kami sa unahan nito. Thank you for watching mga kagwardo. Tama lagay, pasok tayo. Hindi makita yan. At sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa, o kahit solo kayang-kaya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa